Ayan na magluluto tayo ng sinigang na bangus sa kamias pakuluan muna natin yung sangkap na kamatis sibuyas at dry kamias. Tapos lagyan natin ang patis para may lasa. Tapan pa basit na yan. Pasulog natin yung bangus sa kumukulong tubig na may sangkap. Ganyan ang diskarte para hindi madurog yung isda. Ay parang may naalala ako. Ito na luto na, sayang walang kangkong, nakalimutan ko bumili.